Ay, nakakapagod naman. Grace, sayang, babae lang ata ni Emma. Ado na pasangit na ata ng lalaki. Ba, bawal ako matasawa, kaya asawa ka ba? Mati ang takpay lang, Andres. Ulitan naman dagit ang bagaya. Ay na, nagsakit lagi tibang pagi na ya. Tati, paglay nga man, Andres. Nagkapkapi ka man eh. High blood ka kay. Ata ka man, kape, makapay blood. Makapanervyos ko na ma. Sumit lang nga di, Andres. Ayun gayam, napanman ni JR di balayaw. Madipay mo ba? Umpay? Madinsa ah. Natamaan sa ni JR kini Eman. Kana ko ma, akong pakibaham dyan na. Awan tima pala ni Emma kini JR. Palanit lang mitiam mo ni JR. Kana ko ma, at least magsugso na. Matikas na kanya, ang kanahin nga mabartag. Nakasao ka mate, kaslasi ka, madi mamartik. Hindi wow. Ay mong dilaw. Andres, madi kay bladan? Pero ti ka GR, ratoy kayo man nga mang high blood kanya akong. Pay nga ratoy ka, nakasaran di laod. Tingkan, baka maudi ka. Ayun na, nalpasan na ba? Kayawid pa yun. Talaga mo ta GR. Nang ipurwak ako mama di balaya, ora di estupado lang ko ma. Di masin job. Ay, kawalan Andres, pagrabik lang nga dyan. Kaya mumi mate, arasab kami nga main. Sika ba, tatay ka ba? Apa, yan natin problema mo kanyak JR. Kasta ka, sil-sil sa kinyak ya. Apay ko mataag selo sa magan anok ni Emma. Pagan, ano? Aminin mo, nansag. Ano? Ulitin man natin bagam JR. Kunak, ansig ka, ansag. Sika nga eh. Takke. Takki kitak man damdama. Oo, anong tikitaig damdama. Masabat ko na damdaman ni Mayla. Black nga dati sir patam. Las magkarap tabak. Dayan, baka nga takki ka JR. Nagtaraki ka kunak. Gataki ko na ito, tataraki ko naman. Susi ka, hindi ka masadag kinema Apay sakti yung masasidig kini Emma JR. Tunat yung masasidig kanyak na mumlang. Nagpuskol mo turo pa mong baak. Halo black. Napuskol, di napuskol. Ditakan! Kan, Andres! Ito pa ng tabak. Basta, sumurot kan. Kan. May papalan yun. Kumanda ka baak. Magkita na ni Mayla, ipulong ka. Bahala ka dito, Biagbon. Kung tararami di bon, lakayang kan. Ang sig. Kan, di pala yun, Andres. Come. No. Bak, makikita. Buwan, Andres, magkita. Dito ito pa lang bak. Naglamang ta, tabuyahin ta. Nice. Ay, nakatakit kitang dagit yung duwa. Bak, nalay mo nagsala si Kak. Buwan, Andres, nagmayat. Sipat, hindi ubin na siya. Isa sa bang, tala ka man dita.
Ay, nakakapagod naman. Andres, sayang, babae lang ata ni Emma. Ado na pasangit na atang lalaki. Baak, bawal ako matasawa, kaya asawa ka ba? Mati sakpay lang Andres. Ulitin naman dagit ang bagaya. Aray ko bakit? Gusto nga na ha? Aray ko, apay patisak na naman. Aray ko may nagsakit. Aray ko. Aray. Sa bayo? Pati kamsa ko, babastusan niyo? Bakit ate, anong nangyari? Eh, itong mga to, pinapanood ka nilang sumasayaw. Hindi yun totoo, di ba Emma? Aroy. Anong hindi totoo? Di ba nagpra-prank lang tayo Emma? Pinaprank lang natin si ate mo. Totoo ba yun, Emma? Oo ate, totoo yung sinabi ni Ba. Ayusin niyo na ata prank yun, ha? Mading ang makatkatawa. Napaala ka lang mading oras, pasubsubang kayo. Pasensya kang bakit? Madimi ulitin na yun. Aba, dapat lang. Nuulitin niyo pa, makita niyo nga talaga. Emma, salamat ah. Ano ka ba? Wala yun Ba? Basta ikaw. Sige, dyan muna kayo. Magpapalit muna ako ng damit. Basang-basa ako ng pawis eh. Sige Emma, salamat ulit. Baak, nganganitan na. Supay Andres. Baglakit din, nakisama ni Emma. Mga raw, surebol, pagtalawon ang adagos ni bakit ko. Ay, imbagang pay Andres. Nagsakit ti puligos ni bakit mo Andres. Ay na, sakit nga talaga Baak. Ano Baak? Halatado ni Emma. Gawin na Andres. Kasjay, isuna nga talaga. Kasi sabang, pwede kasi di kahit ko sa awan. Di kahit ko sa awan, at dati na kanyang ni Emma. Mura siya Andres. Sa bali nga talaga ti natarakay. Narugan na ka di Baak. Ano, patulam? Pakpakawan Andres. Kapo nga isukat ko ni My Loves ko. Nasiksik simit aji ah. Sexy nga raw, madi na kamot kahit ni mama ng layon. Kaya na ko ma, dunting tuma lang nga, mayat anak ni mama na nga, layon. Ay na, no sexy ka, di Emma lang ngayon. Anaga po, kay kahit ko pa nga layon, ti katugangan ah. Kupay mo Baak? Naungungit pa aji kontra dita, kaysa aji layon. Kupay madim kahit Baak? Parehas na no ka Andresain. Ay, pakpakawan Andres. Sikalang temo ka Andres, ito'y baryo tayo. Angsig. Angsig. Agiraman ka pa kina Andres mo. Kisi sa mga ng tao, babaka na ako man, nansod.